Are you looking to achieve that youthful radiant glow? Perfect itong ating gagawin para sa tuhod, batok, siko, kilikili at hindi lang yan, marami itong pwedeng paggamitan. At gumamit nga po ako dito ng 1 to 2 tablespoon ng grated turmeric soap. Bakit nga ba itong sabon na turmeric soap ang aking ginamit? Bukod sa nagpapaputi, nakakatulong din ito para sa ibang klase na meron din sa ating balat. At 1 teaspoon baking soda at sliced lemon. Mabilisan pang paputi ito sa pangingitim gaya sa tuhod, batok, kahit sa parte ng ating katawan ay maganda rin ito gamitin. Dahil na rin sa mga benefits nitong dala. Kasama ng sabon na aking nilagay na turmeric, marami rin itong dala gaya na rin sa ingredients na meron ito. Kaya perfect din ito para sa mixture na ating ginamit. Dahil dun pa lang naglalaman na ito ng castor oil, coconut oil, pure all-natural ingredient. Dahil dun pa lang tumutulong na itong magbigay lock-in moisture and keep the skin hydrated, kaya maganda ito gamitin. At dun pa lang sa sabon, napaka-mild na yung amoy nito. Hindi lang nagbibigay lightening kasama ng dark spot, nagbibigay tulong din ito para sa ating balat kasama ng eczema, psoriasis, pimples. Dahil dun pa lang sa sabon ay pwede natin tong gamitin, nakakatulong ito pwede sa ating balat dahil sa natural compound. Sobrang gently niya pag ina-apply sa balat. Dun pa lang sa turmeric soap, perfect na itong gamitin na nagbibigay lightening skin, anti-aging at tumutulong sa may acne at makating balat. 10 to 15 minutes, ibabad ito at nagbibigay cleanse at sobrang lambot sa ating mga kutis. Thanks for watching, guys!